sila, talaga bang nalandag kayo? Sabi na, sir, para na rin kami patay, kahit napatayin kami ng NPA, para na rin kami patay ngayon, the mere fact na kinuha nila yung, lalo na yung isa-isang anak ko na babae, yun lang ang buhay ko, kinuha na nila. So wala akong takot kung patayin nila ako. Yung mga parents, para na rin ako pinatay, pagkuha na sa akin anak. Ang business, ang makuha lang natin, yung so far, yung mga namatay sa encounter, merong nahuli, merong nag-surrender, may numbers ako nakuha doon, around pa 500 plus yun. So far, ano record ha? Record.